nandito tayo on the way kay Sir Lawrence kasi alam nyo guys, may hinahanap akong halaman na yung hanging na sa kanya ko lang nakita. Kaso mo nga lang, nung pumunta kami doon, nawala sa mind ko kasi ang attention ko doon sa mga iba man niyang plants. Kasi ang dami niyang plants na magaganda. Yung time na bumili kami ng malalaking yung philodendron niya na Davidsoni ay, nakita ko na yung hanging plants niya, yung hanging plants niyang yun doon. Eh paano? Style mo, kaya nakagawian mo na yan eh. Eh paano? Nabubulol ako guys. Gusto kong mabilisin gusto kong bilisan para sa ganon ay hindi naman kayo mabagot, no? Kasi sabihin nyo mamaya, ang bagal mo naman magsalita, di ba? Kaya minamabilis ko, mas masama naman, nabubulol. Pero anyway, yun nga ibig kong sabihin, may hanging plants siya na sa kanya ko lang nakita. Okay, maghintay daw kayo. Okay, anyway, let's go guys. Dito na tayo kina Sentro. Pero hindi niya alam na tayo ay pupunta dyan, kaya hindi ko alam kung makapasok tayo o hindi kasi wala naman kaming appointment. Basta pumunta lang tayo ngayon. At itanong nga yung tanim, hindi na ako nag-text kasi pag nag-text naman ako, hindi naman sumasagot yan. Kaya useless lang. Kaya ngayon, puntahan natin. Ayan, nandito na tayo. Ayan oh, maraming palmera dyan sa tabi niya. Uy, naglaba yata sila. Ang daming nilabahan. Oo, daming tumubo. Yung katulad ng sinabi ko? Oo. Oh, let's go. Ayo. Ayo! Ayo. Ayo! Ayo. Nasa si Sir Lawrence? Ha? Okay. Nadi ay. Ay, salamat. Nandyan pala siya. Ay, marami. Kasi, Marami din. ayun, nandun yung hangin. Pati yung mga Ito na damit siya. niya. Siguro nang laba. Lawrence. Naghanag, gilabahan, oy. Nang labag yun, oy. Oy, long time no here. But now, oy, ala na, ay relo. Kang kinsa man na, ihatag, di mo na ako. Oh my God, na ako ni relo. Kani Ayo. Sir Lawrence ba? Nakainom doon po ani ba? Nakakita ko sa video, kani ba? Kani? Ay ka nang Kani? kao ka nang Moscow Unsay ngan? Moscow airplane ba nang agwan? Moscow Airplant? Ah, di ay? Wow, gumanda na ito. Nagkalapkat na oh. Oh, Wow! ganda na oh. Sir Lawrence sa pala, bakit niya ginawa na oh? Nice kayo! Ano yung fertilizer mo? Binari lang, ano man Ay, ako? hindi ka nang barigit day mo. Lantakot. Lantakot? Oh, nasa Shopee na makita nimo. Tanto ko. Lantakot. Murag usmukot, na may usmukot. Oo, na yung plantakot para sa barigited. Ayun. Akong tanaw na. Nasa Shopee. So, mabuti din nasisira itong mga ano niya oh. Tagan oh. Wala mo siya ko naman kung yung gwapa ng imong garden, oy! Yung gwapa naman sa mo! Ang kanyang mga bigon niya oh. Wala mo sa mga bigon niya oh. Nice kaayo. Masa ni giusog ba kun mo? Giusog ni mo ay. Bigon niya. Ako kagitaan ni sa una. Hindi mo napansin. Hindi mo pansin mo. Oo. Nasa na siya bigon niya oh. Ngano ka? Kani mga moss ngane, ngane na mga moss dito na. Oh. Nay dagan sa video. Ano Sa ari ay? pinse sa kampak ko. Sa tower shop. Sabaw. Ano sila ngani? Oh, naa. Ay salamat kay gisultihan ko nimo. Mo tan-aw ko ana. Amo na di ka nimo siguro. Hello, ano guys na mo? Sa usa ka pa. Ang galing niya mag-arrange. Oh my God, ka Sir Lawrence, the best. Nice na kaayo. Pero oh. Wapa kaya yung radicals, oh. Gusto din niya yung ano. Asa? Gani. Oh, yung what? Gusto ko pa. Wapa kayo. Nakataas niya. Hindi ko ni.
Giant ni. Oo, dagko ko na siya ng plastic ko. Hmm. Kali wala na dagwan ma'am. Pwede lang ini lang ikuha mo dili bubuan. Sana ra? Udah ka din ha? Dagwan na siya Dili bubuan din eh. Oh, basta air plug. Pag gira dili pwede pag bubuan mo pero Ulan, mas ulan nindot lang. tugbo ng Ulan-ulan lang na. Ano ba ba? Yung tagambe. Isa lang doon. Bye-bye! Bye-bye, Airplane! Umanta ka, ta? Atong bukbong ka, ta? Bye-bye, Airplane! Atong bukbong ka, ta? Yeah. Daghan lagi siya na. Gamay parang sa una. Ay. Buti pa sabot ning imong ingani airplant, ning daghan na ni. Oh, madali ang dagwan. Daghan lagi. Oh, malaki yung atok sa mo. Onya og mo daghan, putlo na pud nimo ibalhin. Labay naman ako. Airplant pa? Oh, replan pa pag ka nang mga tumoy na. Ah, Ako na bibili man okay. malata man Malata. ako. Malata. Mga latak sila magkuha. Apa kaya ang dunia oh. Lagi. Naibog iguan yung garden oil. Garden niya nice kaayo. Very beautiful kaayo yung garden. Ako kayo ang ano. Pangatag ng ano. Siguro yung temperature kasi. Tingnan mo yung tricolor niya, pinakit niya. Oh. Saan? Mga nang Ano yung isa ka na? Saan ka dami yun? Oh. Yung nga, papasakayin mo rin. Okay, ana na may ani. Oo. itapot na. Oo. Dili pa yung tapot. Wala pa yung stick. Wala siya stick. Dami na sa padako. Kuan ba? Oo. Yung taas siya. Ito, nag-stick na ito nga. Oh, swimming pool mo yung unang tabang. Lagi mo yung surfing niya. Dali. Lagi yung tawag siguro nga. Buta nga, ingani ka. Ano na po ari sa italo, fertilizer, Ikaw. Terus, paano ba? Gusto pa lang? Ano kaya may Ano yung mga kuwi sa baba eh? nice kaayo. Nice kaayo. Wala, lig sa mata eh. Nga dili ra. Maayo din siya mo rin. Mapag yun. Ay, yung mga kuwi namin sa ilalim. Maguban ko na diri no. Dagpo na lang na. Katuna mo, katuna meron. Ay. Ay, tanong mo? Naku, ano yung... Ang dagkuha oh. Ayun. Ganda! Wow! Ito ka madam, ito ka madam muna. Ay, nasi, dagko nga kuan. Dili to bigan. Ah. Tingnan ko niya. Ah, di ay? Kami kay Pardon. Wow. Nasaan ka no? Ha, ito na, tilapia? Ang tambok, meron bangus. Subban na lang. Ay, mura bili kung tawag nga Wala na. pa irog ba? Mura good po doon na kanina kasi yung tao. Wapo na ba oh? Sa mga pagbatig ba nga, yung nabagto na yung pagbatig. Yun niya, kung maabot na siya pag yung sa akin mo lang yung ano. Kumakay na lang? Ano naman, good bite niya. Ayun.
Ang iro, magbanong ko yung sila sa akin. Kasi nagkapit sa mga sila. Oh. Banding sila. Ala. Oh my God. Ang ganda ng pula oh. Ang Oh. ganda mo, hindi mo, diba? Ang pula, ang ganda ah. Ang ganda. Ang ganda ng mga pulong-pulong sa lawas oh. Tayo. Pulong sa lawas, ang ganda no? Tipo ako na ano? Golden. Golden. Ano yung palitan eh? Ano yung palitan dito sa ano? Naon pa rin kita na tao kasaligan na ng tao. Pantay dito. Hindi, area ko ma'am. Pero mahal pag yan. Isa mo ka mahal. Lagi ka itong mga rin. Ha? Oo, labi na sa mga rin. Karo si Radi ka no. Nga nga nang di mo ka magbutang yan. Kung ikaw, di mo ka magbaligya. Ikuhan ako pa yung ikuhan ka lang. Di ayan. Sal, tuuman ka. Princess! Oo, arang dako ah. Hala, dako ah. Kung nag-iyo ko ang itong pigtisis na akong pig ng ganang mangga na panis ko sa nang lakatan. Ano igas na? Hindi ko Yung na saging, nagkakaroon pa yung yung saging. pig. Ano ba? Balat sa mga baraw at saka sa akin. Tamis na na yung mangga. Oo. Nice man iyang variegation karon ako nakakita ani wa pa ni sa pag-ari nato. Wala pa, wala pa. Wa pa oy. Kung ano na sa alakatan na nakakuya na sa Ay, ano mo naman to? Okay, nice secret. oh, may inunis sa piling ko. Oo. Mahal man tumasay ka ni Wapa. pare. Okay. Paha ay. Ang gaganda. Iyang mangkok na dili oh, itatigan niya oh. Uy, yung tubo na po. Ang turok na pa ning dako na pod. Oh. Yung turok na binamangkok niya. Ang dako ah. Dako, hirap ka dako. Kani ba ito? Kani ko na naka anak ko ardan na anak ko nang di anak daghan bay tagkas mo. Ah, mo ba? Napalaghan na nimo? Tingnan mo na oh, mga details na ganyan oh, parang plastic lang oh. Ang galing oh. Dami nang dikulyan. Ako ka nang kalakya yung tansel. Oh, nice ba ayo? Combination ng ano? Makabulyon ko po. Ayan. Guryoson pa niya. Nakakita lagi kong black di ha? Kasi nga klase na. Ito na kadto. Dali, wag ko yung ano, tagpila ni. Wag ko ano yung black. Okay. Ano yung asad to? Ayan. Hey! Nakabili kami kay Sir Lawrence. Wow! Another Okay na. collection from Sir Lawrence. And then guys, pasulti ako. Dito sa kanya, pwede kayong bumili ng mga koi na yung fish para sa aquarium. Marami siya.
Dito kayo pumunta, makakapili kayo ng marami dito sa kanya. May maliit, may malaki, may tag 350, 500, 750, 5,000, 15,000 nandyan. Ang daming klase, okay? At ang plants, ang dami ring klase, ang gaganda. At affordable lang, very friendly. Friendly price. Ayan. See, meron tayo na bili ngayon. Ang ganda. Sana pasyalan nyo siya dito, bilhan nyo siya ng koi at saka plants. Andito, ang maganda, very healthy. Marami siya magalaga. Yeah. Yung Domingo lang na sila na sa sila. Ha? Trabaho mo na sa Europa. Tayo sa sabi ko, tayo lang sa amin, sinadya ko siya kasi mabait. Oh. Punta ka, uy, panino? Talo-to. Ay, talo-to, ay, talo-to, talo-to. Nandito kami sa talo-to, sinadya namin siya. Oh. Tignan nyo? Kasi ang patatas niya guys, mura, and then masarap. Tanungin mo muna, baka tumaas na ang presyo. Hindi, ganun pa rin. Ah, Nakatiman ka na ko, Doy? Nagtanaw ka sa YouTube? Wala yun. Dumami na mga customer mo. Wala yun yan. siya na. Sa YouTube mo ko na, magtanaw ko na sila. Kinsa? YouTube mo. YouTube? Oh. Gitagaan ako ni Colin Card. Gitagaan ka na ako, di ba? Wala man siya cellphone. Oo. Oh. Daya mo ah. Ikaw ha? Sige, kung paliti mo, di ka mo tanaw ha? Ana, di ka? Ana, di ka ha? Lagi? Mapiyong siguro ni siya. Mupiyok. Tanawa rin ay. Tanawa ko na. Dahil sa kay akong kuhaan ni mapakabot. Napakabot, 1 kilo, dagdugangi pa. 2 kilo lang dahil. Dagdagan pa nga, kulang pa nga. Oo, ibutan mo. Yan. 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 Isa to? Ikaw dahil? Tanaw? Diba, 1 gramo? Buhata ko, pero tanaw ka ha? Hindi ko buhata, di ka ako lasong palit, dili, ikaw yun. Nag-celebrate ko 50k, mga nang nangutana kung nagtanaw ka, hinghapit ko, pero mapremyuhan ka, waman ka mo tanaw, di sorry, wa kay premyo. Premium, Oh. Diba Rese. dati? Ako pero makakman yun. Ayan, magbayad na ko. Buutan, kaya ni siya. Manang hapit yun kung makaari ko diri. Kaya mo na, very good example of kabataan na nag-negosyo. Bata pa, pinatay gaji mo dahil? Ha? Ha? 14 years old. Ano nga? Si Michael. Si Mike. Mike yan. Salamat. Uy, nahalo. Ito ba yung repolyo? Sige. Okay. Salamat kayo doy. Guys, nakabili pa tayo ng potato para sa ating mashed potato na gagawin, lulutuin. Ngayon, tanggalin mo nga yan, di makita yung kagwapuhan mo. Kalimutan natin. Alam nyo, pagka dumadaan kami dito, hindi pwedeng hindi ako dumaan dyan sa batang yan. 14 years old, dyan si Mike, ay talagang malaking tulong na sa family nila ang sipag ng batang yan. Eh, parang natatas ako pag nakikita kong gano'n ng bata. 14 years old, naghahanap buhay na. Grabe no, bait. Okay, ngayon guys, ay uwi na tayo. Magpaalam na ako. Thank you so much for watching.
At sama-sama tayong muli doon sa next video na naman na magagawa. Alam nyo naman, lagi tayong nandyan lang na nag-share sa inyo. Pero, see to it na nag-like kayo and then nag-subscribe, ha? Para magsama-sama tayo lagi. Be sure na nakasubscribe and then click the notification bell nasa tabi ng subscribe button para sa ganon ay ma-notify kayo every time na merong bagong upload. Okay? So, para magsama-sama tayong muli, lagi-lagi. Okay. Thank you. God bless and stay safe, stay healthy, stay guwapo and guwapa, and stay mabait